madilim ano. Alright, magandang hapon po. Saan ba natin to pwede ilagay? Dito ba? Yun. Ayan, pwede. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon ay alas 12:20. Ayan, mega love shoutout po. At siyempre, bago tayo magsimula ay mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Madilim ano? Dito natin ilagay sa malayo. Lalong dumilim. Nandito kasi ako sa ilalim ng building. Alright. Ayan pala. Yun o. Malinaw. Dito kasi ako sa ilalim ng building. Yan. Ayaw at na mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Alright. One million in the house. Mega love shout po. At syempre kay Mami Mercy Calunod, mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Kay G Chang Wok, mega love shout out po. Kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao, mega love shout out. Kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. At sa 2 million in the house. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa ating mga solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Kay Paul Donisa Official, mega love shout out. Hello everyone, nice to meet you. Ayan, Lee Sung Son, maraming salamat. Mega love shout out kay Lee Sung Son. 2 million in the house. Ayan, thank you very much sa iyong pagdaan. Ayan, thank you very much for coming here. Ayan, napapa-English tayo tuloy nito eh. Pag si Lee Sung Son napapa-English tayo kay Lee Sung Son. Ayan, good afternoon kay Lee Sung Son. Ayan, thank you for coming here. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat, saan man sulok kayo ng mundo. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, 2 million in the house, mega love shout out. Siyempre ang ating ano ngayon ay ang opisina ng Vice President, kung saan yung pinagtulong-tulungan pinalik sa kanila yung kanilang pinagagawa, no? Masakit man na aminin, pero wala, yung talagang katotohanan eh. Hindi man nila pwedeng maitanggihan kasi yan ang lumabas sa investigasyon ng COA, kung saan sinasabi nga na unmodified, kung saan malinis ang budget ng Office of the Vice President, no?
ang nakakahiya dito, yung ating mga honorable na congressman, ano? Ito ang mga nakakahiya dito kasi pinilit nila eh. Pinilit nila. Yun kasi ang mahirap sa ano. Yun ang mahirap sa atin. Pag hindi natin gusto yung tao, no? Hindi natin gusto yung tao. Sa ayaw man natin at sa gusto, kung may nag-uutos sa atin, gagawin talaga natin, lalong-lalo na pag may involved na mga pangako. Di ba? Katulad niyan, anong gagawin ng ating mga honorable na congressman? Na 3 taon pala consecutive years. Panahon pa ito ni simula 2022. Hindi ba nakakahiya Hindi ba dito nakakahiya yung mga congressman natin? Pinipilit natin na lagyan ng putik, batuhan ng putik. Pilit naman na nililinis ng ibang ahensya ng gobyerno. Di ba? Ginamit pa nila dito yung COA. Para lang pagmukhain na ang isang Sara Duterte ay magnanakaw. Di ba? Lalong-lalo na yung Kamatayan Black. Pinipili talaga nila yung 125 million. Ano ngayon ang mangyayari sa kanila? 'Di ba? Anong mangyayari ngayon doon sa tinulak nila na impeachment? Pinipilit nilang i-down yung tao. Pinipilit din na nililinis ng ibang ahensya ng gobyerno. 'Di ba? Yung mga ganong klaseng congressman natin, anong lalabas doon sa kanila? Kaya tama lang talaga na ang problema yung isa, nagpumilit na talo na, nagpumilit pang panalo. Di ba? Sa bagay, sanay na siguro talaga pag mga politiko talaga ay sanay na talaga siguro sa kapalan na lang ng mukha. Diba? Sa mga salitang kanto, kapalan na lang ng mukha. Sorry sa words pero iyon talaga ang iyon talaga yung lumalabas eh. Kaya paano ang gagawin nila diyan? Anong gagawin nila diyan sa nilabas ng COA? Ipapatawag ba nila ang COA? Diba? Ipapatawag ba nila ang COA? Sasabihin nila na pilitin magsinungaling? Nilagay na nga nila sa kahihiyan eh. Diba? Kasi pinilit nilang gawing sinungaling yung COA. Ngayon, pinilit naman na nilinis nila. Pinilit naman na nilinis nila yung kanilang trabaho. Di ba? Kaya tama lang talaga na tama lang talaga na yung impeachment ay wala. Ano na talaga yun eh. Dido na. Di ba? Kailan pa ba tayo magigising? Yung mga nagpupumilit lang dyan na batuhan ng putik yung isang vice president, ayan, sampal na sa katotohanan yun, sampal na sa kasinungalingan, lalong-lalo na ng mga butihin nating congressman. Diba? Anong gagawin nila dyan? Isipin mo, 3 taon pala yun, consecutive years, hindi nila nilalabas. Kasi nga, ang gusto nilang palabasin, ang isang vice president ay magnanakaw. Diba? Ngayon, pinipilit nilang dinadown. Pilit namang nililinis tuloy. Sa bagay, meron naman tayo talagang kasabihan. Ang
ang isang kasinungalingan ay hindi mo maitatago ng habang panahon. Lalabas at lalabas din. Yun na. Lumabas na. Sabi nga nila, wala naman daw bagyong isang linggo. Di ba? Katulad ngayon. Nilabas na ng kuwa na ang budget pala ng Vice President ay malinis at transparent. Ngayon, di ang gawin naman nila ngayon para makabawi, hanapin nila yung mga confidential fund kung sino ang mga pinagbibigyan. Diba? Kaya lumalabas lang ang totoo na itong si Mayor Magalong, totoo lahat ang sinasabi. Na? Isa ito sa magpapatunay. Ngayon, salita ng salita tayo dito. Walang naniniwala. O ano ngayon ang nilabas ng kuwa? Hindi nyo pa paniwalaan? O sige, magpaka-die hard kayo. Magpaka-die hard kayo sa administrasyon. Ayan, ay magpatuloy kayong magpabudol. 'Di ba? O si Chavit Singson nagsalita na. Pagkatapos ng lahat ng tinulong, asa na ngayon? Hindi na siya kilala. Buti naman yung isang ate at marunong humingi ng suri. Kahit alam natin na ginagamit lang. Diba? Kaya sayang lang yung sayang lang yung mga effort nyo na ipagtanggol yung administrasyon. Kung makikita nyo yun naman yung ganitong mga kabulastugan ang pinagagawa ng mga kasamahan, para saan pa? Pero sa akin, sinasabi ko nga sa inyo, mga boss, para sa akin napakalinaw ng ano na ito, kumbaga circus na ito sa ating mga magagaling na politiko. Ang punot dulo ng lahat ng ito ay political maneuver. Kasi nga pagdating ng 2028, itong isang Vice President, wala nang iba siyang pupuntahan eh. Kung hindi siya bumaba ng posisyon, ay tataas. Ngayon, may tataas pa ba sa presidente? Dahil Vice President siya. Ibig sabihin, presidente na talagang tatakbuhan. Kaya ito ang punot dulo niyan. Kaya pilit yung isang Vice President, pilit nilang dinadown. O ngayon, paano yan? Pilit namang nililinis ng ibang ahensya ng gobyerno. Dahil wala naman talaga eh. Wala naman talagang dapat itago. Di ba? O ngayon, magbubulag-bulagan pa ba tayo? Sana tayo patutungo pag magbubulag-bulagan pa tayo. Sa bagay, totoo naman. Pag mga talaga, panindigan mo kung saan ka. Pero wag kang magpabudol. Tingnan mo ang sitwasyon. Malinaw na nga eh. Naglabas na ang Korte Suprema eh. Pinapasauli yung pera ng PhilHealth. Iyan pa lang, hindi pa malinaw sa inyo? O ngayon, naglabas na naman ang kuwa. Hindi lang talagang pinakamataas na rating ang binigay. Dahil nga napaka-transparent. Diba? Anong gagawin ngayon ng mga congressman? Sabihin na naman kakampi ng Vice President ang COA.
Kaya ipapatawag na naman nila, gigisahin na naman nila. Diba? Lumalabas lang na ang mga nagsisinungaling dito, yung congressman na bumato ng putik. Oh. Eh nagpapaniwala kasi sila dyan sa mga kamatayan black na yan. Iilan lang naman sila dyan. Bakit nagpabula sila? Bakit sila nagpadala? Oh, sa bagay, ano naman talaga yan eh, mga mga komunista talaga yan. Ibig sabihin, ang mindset niyan para magkagulo-gulo ang pamahalaan. Para pag nagkagulo yung pamahalaan, sila naman ngayon ang makapenetrate. Ayan, nangyari ang lahat. Dahil nakinig sila eh. Oh. Katulad sa amin noong araw, naniwala kami sa pinaglalaban nila. Na totoo ang kanilang pinaglalaban. Anong nangyari? Nagkawindang-windang. Lumayas kami sa probinsya. Dahil sa mga rebuilding komunista na ito. O yan, nakapasok na sa Kongreso. Iyan ang gusto-gusto nila. Yan ang gustong-gusto. Kaya nga, grabe ang galit nila sa mga Duterte. Kasi nga, yung NTF-ELCAC, halos maubos sila lahat. Kung nagkaroon lang ng extension, ang dating Pangulong Duterte, baka hindi na sila makaahon lahat itong 20, kung si BP Inday Sara ang naging presidente, kung hindi siya nagpabudol kay Marcos, Duterte pa rin ang presidente. Wala na, hindi na makaahon itong mga komunista na ito eh. Hindi na itong makaahon. Kasi nga tuloy-tuloy na yung proyekto ng NTF-ELCAC. Napasok na nila yon lahat ng barangay. Nabibigyan na nila lahat ng project. Sino pa ang mabubula ng mga komunista? Di ba? Kaya nga tingnan mo ang ginawa nito nila Franz Castro, nila Sator Ocampo. Hindi ba nakasuhan? Na dahil nga hindi na nila mapenetrate, kaya ang ginawa nila, pinilit na nilang kinuha yung mga bata doon sa mga lumad. Ganun ang nangyayari doon sa amin noong araw. Ngayon, hindi na nila gumawa sila ng ibang strategy. Hindi na natin kaya sa kabundukan dahil nandoon ang NTF-ELCAC. Yung mga malalakas na probinsya, yung mga malalakas ang maraming komunista, anong ginawa nila? Pinagtatayuan nila ng mga headquarters katulad doon sa lugar namin. Dinawala lahat yung presensya. Yung iba nagsisuko na. Oh. Nandahil nga sa proyekto ng NTF-ELCAC. Anong nangyari? Di ba halos napilayan sila lahat? Kaya kung nanalo kung hindi nagpabudol ito si BP Inday Sara kay Marcos, wala na, hindi na makaahon ito. Pati itong tatlong congressman na ito, wala na dapat mapala to eh. Oh, ngayon nakabalik na naman. Tuwan-tuwa pa ang mga yon na nagkakagulo ang gobyerno. Kasi nga napapasok nila, napipenetrate nila. Oh, sa kabilang banda nakakagawa sila ng paraan para lumakas uli sila. Oh, nagpabudol sila. Ngayon nakakabalik na, unti-unti nang nakakabalik yung mga komunista. Oh, asaan sila ngayon? Di ba? May 3 upuan na yung komunista. Oh, hindi ako nagsabi niyan ha. NTF-ELCAC na andyan ang mga komunista sa Kongreso. Di ba?
nakikinig tayo doon sa mga komunista, o di tapos na. Nagkagulo-gulo. Nagkagulo-gulo ang mundo ng politika. Ngayon na nilinis ang Vice President, ano na naman ang sunod nilang gagawin? Yung mga sabungero na naman, ididikit na naman. Diba? Nakakalungkot ang mga ganitong klaseng takbo ng politika sa atin. Wala. Ang palaging talo, tayong mga mamamayan. Talo tayo palagi dyan. Alam niyo kung bakit? Wala na silang nagagawa. Kung hindi magsiraan na lang ng magsiraan. Yung isa wala nang magagawa kung hindi magdepensa na lang ng magdepensa. Oh, sino ang talo dyan? Hindi ba tayo? Talo tayo dyan. Nagsasacrifice tayong mga manggagawa. Tingnan nyo ang traffic. Araw-araw nagsasuffer tayo. Nasaan sila? Nandoon sila sa opisina. Napakalamig na opisina, nagbabangayan. Magpapatawag ng preskon, pira natin. Oh. Diba? Tayo naman nagpapadala tayo. O totoo, may sinusuportahan tayo, pero wag yung suportang ibibigay mo na ang lahat para lang sa iyong sinusuportahan. Tingnan mo ang sitwasyon. Ano ba ang nangyayari sa atin? Panalo ba tayo? O niloloko na lang tayo? Diba? Nasa na ang baso? Sabi ni Paktat Pits. Paktat Pits. Ayan, wala pang ang pulutan naghanap ka na kaagad ng baso. Maglabas ka muna ng pulutan bago ang baso. Di ba? Mahina ang tagay. Wala pang pulutan. Talaga naman. Huwag nyo itago ang baso. Pulutan muna, wala pang ang pulutan hanap ka ng hanap ng baso. Pag may pulutan, may baso. Di ba? Maghanap muna tayo ng pulutan bago baso. Diba? O, tapos na tayo doon sa OBP. Doon naman tayo sa sabungero. Doon naman tayo sa mga sabungero. Ito, sa tingin ko ito si Paktat sabungero ito Yamadista ito O doon siya sa doon siya sa Chupe. Boss, hello po, sabi ni Marivic Abanes. Ayan, mega love shout out kay Ma'am Marivic Abanes. Magandang hapon po sa inyong lahat. Diba? Sa lahat ng ating mga commentator. Ayan. Paktat, ilabas mo ang pulutan. Huwag mong itago ang pulutan para ilabas yung baso. Ilabas yung baso ni Ma'am Marivic. Diba? Hindi ba kayo nasupukit yan, boss? Nasa loob ka ng sasakyan tapos walang aircon. Bukas pinto, saka malakas dito yung nasa gitna ako ng Nasa gitna ako ng dalawang building kaya yung hangin parang ang ilipad yung yung tawag nito. Parang ilipad yung kinakain kong hotdog tsaka itlog. Ayan. Natatawa tuloy si Ma'am Marivic. May love shout out sa inyong lahat at kay Lisong Son. Ayan, Lisong Son, maraming salamat sa iyong thank you very much for coming here. Napapa-English tuloy ako nang wala sa panahon Utang na kahit English Carabao napapa-English tayo nang wala sa panahon, lalong-lalo nito si Paktat. Akala namin, boss, sirado sa sakyan mo. Hindi, bukas kasi mainit ka, masupuki tayo niyan.
Sayang din naman yung earphone pag nagdadadaldal tayo dito eh. Wala namang ano, wala naman tayong, hindi naman tayo tumatakbo, kaya ayan. Kaya nga ito ang mga boss ano, yung habang nagbabangayan tayo dito, habang nagbabangayan yung mga magagaling natin na mga politiko, tayo ang natatalo dito. Ano, alam mo kung bakit? Wala na silang naisip kung hindi magbangayan, magdepensahan. Meron ng pulutan, o yan, ilabas na ang baso. Meron na palang pulutan eh. Ilabas ang baso. Para ano, tuloy-tuloy ang tagay. O, di ba? Natataw. Mama Rebek, ilabas mo na raw yung baso, sabi ni Boss Paktat. Ilabas mo na rin yung pinaluto sa yung sisig yan. Palagi tayong talo. Tingnan nyo yung ano, alam nyo mga boss, dyan ako umiikot tuwing gabi sa, dyan sa may ano, pagdating dyan sa SM North at saka Trinoma, makita mo yan dyan sa dalawang pagitan. Makita nyo mga pasahero dyan, yung katulad natin, pangkaraniwan natin na manggagawa. Kita nyo, grabe ang haba ng pila kung saan sila papunta. Ayan na, Boss Paktat, nilabas na ni Ma'am Maribik yung baso. Champion pa yata yan nilabas ha. Tapos ang pulutan na nilabas ni Boss Paktat mani. Alright, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat po at sinamahan nyo ako ngayon hapon na ito.